Ki, pai. Bu, rat. Burat. Black bell. Bell, black bell, bike. Ano to? Brick. Block. Bell, black bell. Bicycle. Black, hollow black, blue, hollow black, blue. Black you. Black bell. Blue. Pisty. Blue bell, black bell. Black, bike, black. Black. Wow. Advice. Black bell, blue bell. Wala pa. Blue bell, black bell. Pilbil naman yun. Ha? Ano? Ghost. Ano to? Ghost, rat. Ano to? Opo, kung ano po. Alam ko na! Bu, rat. Bu, rat. Burat. Ki, pai. Bu, rat. Burat. Ki, pai. Burat. Bastos! Ano be? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.